Hello mga kabebe! Welcome back to our channel. At yun nga guys, kung bago pa kayo sa aking channel, ay please pa-subscribe sa ko, like, and comment. At siya nga pala guys, happy 1,000 subscribers po sa ating lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kabebe. Sa mga una at bago ko pong subscribers, maraming salamat po sa inyong lahat. Siyempre, kakain po muna tayo. Pero bago tayo kakain, magpipray muna tayo guys. Amen. Okay guys, malinis na ang aking kamay at kakain na tayo. Meron tayo ditong hinanda kong ulam guys. Simple lang. Adobong paksiw na galunggong. Napakasimple lang guys. Wala akong ibang maisip na lutuin. So ito na lang. Tsaka tagal ko na din nag-uulam ng isda guys. Kainan na. Matinik nga lang ito mga be. Matinik siya. Ba? Unang subo para sa inyong lahat mga kabebe. Sarap. Sarap. Salubong lahat ang lasa niya. Ang sarap-sarap. Ang sarap mga kabebe. Ang sarap. Lasang-lasa mo yung bawang, sibuyas, suka. Matinik nga lang mag-ulam ng ganito, no? Pero ang sarap niya.
Ang sarap talaga, grabe. Nanunuot yung lasa. Sarap. Hindi na ako nagsasalita, mga kabebe. Concentrate na sa pagkain. Hirap kumain mag-isa ba walang kausap. Sarap talaga.
Sarap-sarap. Nangkat na. Okay guys, tapos na po tayong magmukbang. Ang sarap po ng ating ulam. Naubos po yung 4 na pirasong galunggong. Adobong paksiw na galunggong. Ang sarap guys, i-try nyo. Ang sarap, grabe. At hanggang dito na nga lang po guys. Sa susunod na lang po ako mag-shoutout guys ha. Promise, mag-shoutout na talaga ako. At gusto ko kayong i-shoutout syempre. Shoutout po sa inyong lahat mga kabebe. Shoutout po sa lahat ng mga kapwa ko mukbangers. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kabebe. At hanggang sa susunod na naman po muli. Magkita-kita na naman po tayo ulit sa aking susunod na mukbang. Maraming salamat po. God bless us all. Bye-bye!